Good morning! Hello everyone, it's May 14, election day. So ayan, papunta na nga kami. Vote kami. Technically, hindi naman talaga ako boboto. Ito lang yung kasama ko. Hindi naman ako registered dito eh. Sasama lang ako. And para maki-vlog na rin. Ang init-init. So we're on our way para boboto si Uncle Jai. Ayan na nga, nakaboto na kami. Nakaboto na si Uncle Jai. Ako lang yung hindi. Ako lang yung hindi nakaboto dahil hindi naman ako registered dito. So, nakikiosyoso na lang ako at nakiki-vlog. Ganon talaga. Kinuha mo video yung... Kinuha ko ng video. Yes. Yan, ayan yung responsible, mamamayan. Ito yung hindi. So, lalabas na kami dito at papunta na kami ng market. And magpapalamig lang sa mall dahil sobrang init. Daming tao at sobrang init dahil summer. I can't wait to go to the beach. Whew. Let's go. And we are home. Grabe, sobrang init sa labas. Grabe, napaka-worst talaga ng summer. Ang sarap tumalon dun sa pool na puno ng ice. Yun. So, nakaboto na nga si Uncle Jai. Sinamahan ko siya dun sa school niya kung saan siya nagtapos ng elementary. And we are home. Nagmadali kaming umuwi kasi ang init-init sa labas at ang dami-daming tao. And pa-lunch na rin para hindi na rin makagastos at makatipid. So yun. Nakaboto na ba kayo? Ako hindi pa din. Registered ako doon sa province kung taga saan ako originally. Sa Bukidnon. Chill-chill muna kami dito sa bahay hanggang mawala yung init para mamaya namang hapon punta na sa BGC para mag-jog or mag-exercise para healthy-healthyhan ko, no? Kasi ang taba-taba ko na. So yun na lang gagawin namin today. And tomorrow, I have an appointment na kailangan kong gawin. Exciting ito. Anyway, vote wisely. Inom-inom ng maraming tubig para hindi ma-dehydrate. Sa sobrang init kayo, nakakatakot. Ma-heat stroke. Masarap paghalo-halo, mag-ice cream, mag-iced tea, or
pumunta ng ng mga tea house para magpalamig and all that. Whatever. Cheers! Bye!